Ako ay isang vlogger at ang isang tanong ko ay, worth it ba ang iPhone 12 Pro para sa vlogging? Worth it ba itong bilhin? Kung may iPhone 11 Pro na ako, sulit ba ang upgrade? Kung features lang naman ang pag-uusapan, hands down ako. Alam naman nating lahat na hindi biro ang specs ng bagong labas ng iPhone 12 Pro. 5G capable na ito, nilaunch no October 2020, tapos yung dimensions niya is 146.7 by 71.5 by 7.4 millimeters. So, medyo may kalakihan, pero yung weight niya, may kabigatan din is 189 grams. So, yung build niya is, yung front is Gorilla Glass. Ganun din sa likod, stainless steel frame na siya, and single SIM. Alright. Pero may dual SIM sa China nga lang yun. Tapos IP68 dust and water resistant na siya up to 6 meters for 30 minutes. Tapos may Apple Pay na, ang galing. Tapos yung display niya naman, Super Retina XDR OLED. Ang galing talaga. And then medyo mas malinaw na talaga siya kasi 1200 nits na siya, yung brightness. Yung resolution niya 1170 by 25.32 pixels. Ratio is 19.5 by 9. Yon. So, yung protection niya is scratch resistant ceramic glass. O yan, so ceramic glass na siya and oleophobic coating. So, alam nyo yung sa likod niya, hindi takaw fingerprints, no? Kaya maganda yung quality talaga. Alam nyo naman pag Apple. And then, iOS 14.1 na siya. Of course, upgradable to the next iOS. And then, ito yung pinakabagong chipset nila, Apple A14 Bionic. Yun. So, internal naman nito, ang Apple iPhone 12 Pro is lahat sila may 6 gigs of RAM eh. Nagkakaiba lang sa memory, 128 gigs, 256, tsaka 512. Yun. And then with regards sa camera naman, 12 megapixels talaga yung camera. Yung wide, telephoto, tsaka yung ultra wide. Pare-pareho yan, 12 megapixels. Yun. And sa video naman, no, nakakuha na siya ng 4K at 24, 30, and 60 frames per second. And then 1080p in 30, 60, 120, and 240 frames per second. And then Dolby Vision HDR na siya, stereo sound, dual LED, dual tone flash, HDR. And then yung selfie camera niya is also 12 megapixel. Wow, pareho. So pwede talagang yung pang vlogging talaga siya, no? Kahit gamitin mo yung front camera niya. And then yung video ng front camera niya, mayroon na ding 4K, ang galing. So sa perspective siguro bilang vlogger, worth it kaya talaga ang upgrade sa iPhone 12 Pro. And then yun nga, Face ID, accelerometer, proximity, compass, barometer, Siri, natural language, and so on and so forth. Ang battery nito is 2,815 mAh. Yun, non-removable. So, papasabihin natin dito. Alam niyo nung nilaunch itong Apple no October 2020, kahit may pandemic, no, tila walang pakialam ang matao na kahit hindi naman kayang bilhin, ay nagkaroon ng iPhone 12 Pro. Bakit? Siguro dahil sa hype, sa trend. Kapag may bago kasi, alam niyo, uso na yan agad, lalo pat branded, di ba? Pero if we step back and think, is it really worth it? Siguro, depende sa katayuan o sitwasyon natin, ano? Kung ikaw ay may iPhone SE, sabihin natin SE or 6 or 8 Plus or kahit iPhone 10, sulit ba ang upgrade sa iPhone 12 Pro? Well, para sa akin, opinion ko lang naman po ito, no? Bilang isang vlogger, oo talaga. Kasi ako, para sa akin, kailangan ko ng isang smartphone na kung saan pwede kong gamitin agad-agad, kumbaga plug and play, di ba? Wala ka nang masyadong aalalahaning presets or configurations di gaya sa DSLR. Gusto ko kasing matibay ang gamit ko sa vlogging kasi out there, we all know it's dangerous for our smartphone. Di lang sa magnanakaw, pati sa scratches, sa mga nahuhulog, mga ganun, cracks, sa mga tubig, no? At iba pang liquids. Gusto ko kasi ang smartphone ko ay hindi mahirap gamitin. Gusto ko ang smartphone ko ay worth my money pagdating sa ginamit na materyales. Yon. Environment friendly pa. Gusto ko yung kaya niyang mag-edit ng high definition na videos and photos.
Gusto kong flexible siya when it comes to range of lenses. Kahit malayuan or malapitan, kayang-kaya niya. Kaya for me, kung meron man akong iPhone SE or older phones, older iPhones kagaya ng 6, 6 Plus, 8 Plus, 10, 10R, worth it ang upgrade sa iPhone 12 Pro. Syempre kung may pera tayo, di ba? Pero naman kapag may Samsung S20 Ultra na or an iPhone 11 Pro Max, tapos upgrade ka sa iPhone 12 Pro Max, tingin ko ipagpaliban mo na. Siguro hindi masyadong worth it. Minsan kasi pag mas okay pang gamitin ang lumang version versus ang latest top of the line flagship, kasi hindi naman lahat ng flagships ay akma sa needs mo. 'Di ba, mature na tayo ngayon, hindi naman ibig sabihin na may bago ay bibilhin mo agad. Depende na siya sa needs mo eh. Ako, I have my 11 Pro Max and I honestly say that it is not worth the upgrade. My iPhone 11 Pro Max can do almost halos lahat na kaya ng iPhone 12 Pro. Kasi not much naman talaga ang added features eh. Aminin din natin na ang ilang features ng Apple ay parang bagong luma. Alam mo yung bagong luma na meron na dati sa mga Android phones, tas ngayon lang nilalabas na features sa iPhone. Yung ganon. So, pagdating sa vlogging, gamit na gamit ko ang 11 Pro Max. Kinakabitan ko siya ng kung ano-ano, mapa-mic, vlogging rig, condenser microphone, ring light, at kung ano-ano pa. Kayang-kaya ng 11 Pro Max. Kaya nung lumabas ang 12 Pro, well, syempre ito talaga naakit ako honestly. Gusto ko mang bumili na agad eh. Buti na lang wala akong pambili. Naghanap nga ako ng uptrade sa mga resellers. Uptrade sa mga resellers tulad ng Power Mac o kaya ng Beyond the Box. Kasi dati nung lumabas ang 11 Pro, meron silang pa-uptrade eh, no? Kaya sabi ko nung bumili ako ng 11 Pro, nag-isip ako baka next year may uptrade sila ulit, konti na lang dadagdagan ko, yung parang ganon. Hanggang ngayon wala naman silang uptrade sa 11 sa 12 Pro Max. At saka napagtanto ko na hindi pa talaga panahon para dyan sa uptrade or upgrade. As is muna tayo dahil astig pa rin naman tong 11 Pro Max eh, no? Pero yun nga po, iba-iba tayo eh. Ang sa akin lang, sa pananaw ko lang naman ito bilang isang vlogger na ang gamit ay smartphone lamang. But syempre kung may magbibigay ng libre dyan, why not? So ayun po, my thoughts about the worth ng iPhone 12 Pro for vloggers. Salamat sa panonood, Sapiens. Hanggang sa muli, appear!